First time ko din ito makikita sa personal kasi nakita ko lang sa picture eh. Ayun guys! Welcome back to Pinoy Thai Family Channel. Ngayon guys, bakit ako nagbo-vlog ngayon? The reason is, may na-receive akong information na yung may package ako kasi nakuha. Dumating na yung package na yun. So I think, alam niyo na kung bakit nag-click kayo sa video na to. It's because yung mismong title ng video na to is yun yung package. Okay guys? So ngayon kalalabas ko lang sa office. Susunduin ko si Mami. Then uwi ako ng bahay. So mag-unbox tayo mamaya yung package na yun guys. Okay, see you later. Sunduin ko muna si Mami. Hello Mami! Hello Mami. Okay guys, so kita tayo sa bahay. Kasama ko na si Mami. Hello Mami. Okay, see you guys later. Hey! Yan. Namang Kevin to, nalo. Okay. So guys, nasa bahay na kami. So, may mga sumulubong na mga makukulit. Ayan guys. Ayan. Hello guys. So, hello muna. Hello. Hello. Okay guys, so kakain muna kami. We will eat dinner first.กินข้าวยังลูก กินแล้วค่ะ กินแล้ว กินแล้วยังครับ กิน fried egg Fried egg. And then, Kevinกิน fried egg Fried egg. So guys, kakain muna kami guys. See you later. fried egg Okay, so hindi pa ako umakit sa taas kasi nanonood pa ako ng volleyball kasi syempre may mga chicks eh. Kaya, so, cheer natin muna yung Thailand tsaka Bulgaria. Okay, manood muna ako guys mga maya-maya ulit. Balikan ko kayo ulit mamaya guys ha. Kaya manood muna tayo ng mga ng volleyball tsaka mga chicks. Okay guys, sige, see you later. Kevin Cup. Okay guys, so malapit na matapos yung volleyball Konti na lang. Konting-konti na lang. Na-excite lang ako kasi na-excite ako dun sa laban kasi ang gaganda ng mga yung mga tira, ang gagaling. Okay guys. Hangin. Okay guys, so kita tayo ulit. Ilang beses ko na sinabi na magkita tayo pero alam ko excited na kayo. Excited na rin ako pero mas excited din ako makita to. Ayan tinan nyo guys. So, mga malalaki, matatangkad yung mga player. Okay guys. Ayun guys, so nandito na ngayon tayo sa kwarto. So, tapos na yung volleyball. And then, nandito na tayo sa kwarto ngayon. Ngayon, ready na tayo mag-unbox. Okay guys, nakikita niyo yung package? Ito yung package na to guys, okay? So, excited ako dahil nung tumawag kanina na na-receive na yung package na to, sobrang excited ako guys kasi ilang days ko din itong hintay. Siguro mga 5 days naman. So excited ako talaga guys. So without further ado, unbox na natin to, okay? Actually guys, itong i-unbox natin is actually siguro naman alam niyo na kung yun kasi nasa title ng video na to na mag-unbox tayo. So meaning alam niyo na kagad na ang i-unbox natin is watch, relo.
So, actually, medyo mahilig ako sa relo. Kaya lang hindi ko pa nabavlog sa inyo. Madami din na, may mga mini collection din ako ng watch. So siguro sa susunod na mga araw, siguro mag-vlog ako. Papakita ko sa inyo yung mini watch collection ko. Okay guys. So dito muna tayo. Okay guys, so tingnan natin kung ano naman nasa package. Okay guys? So sa package, ang unang lumabas is yung, ito na kagad, alam niyo na guys, Rolex na paper bag. Sa loob ng Rolex paper bag is yung paper bag, no? Ang ganda ng detail nung ano niya, nung paper bag. Tingnan guys. Parang yung ano, snake skin. Ayan, naka-snake skin siya. Rolex. Okay guys, and then sa loob ng paper bag is yung warranty card. Close ko lang. Warranty card. Yung number yan. Ayan guys, ha? Yung warranty card siya. Nakalagay, officially certified Swiss. Okay guys? Ayan, yung warranty card, yung warranty card, tapos yung certificate yata to. Ayan guys. Styrofoam. Okay guys, so nakikita nyo na yung mahiwagang corona. Okay guys, so unbox na natin yan. So ano to? So okay guys, so ito na yung mahiwagang box. Handahanin natin guys. Okay. Sa loob is merong ano bang tawag dito? Yung paper. Para sa ano. Ayan, may paper siya na cover. Then itong box, nabubuksan siya. Ayan, nakalagay Rolex. Okay guys, ito yung box. Ito yung box ng Rolex. Siya guys, nakalagay. Yung parang embed yung ano niya, yung corona, you know. Ayan guys. Ito yung detail niya. Dahanin natin bubuksan guys, ha. First time ko din ito makikita sa personal kasi nakita ko lang yun sa picture eh. 1, 2, 3, go. Ayan siya guys. Ano yung box niya? Yung box muna tayo. Yung box niya medyo detailed. Ganda! First time ko to guys na nagka-Rolex. Ito yung relo guys, oh. Nakikita nyo, ganda-ganda ng watch, oh, ayun, oh. Ayan, ganda, diba? Ganda, diba, guys? Hi! Okay, guys. Tingnan nyo na yung watch ng malapitan, guys. Then, alam ko na, madami nanonood dito ng mga watch collector din. So, pagpasensyahan nyo na guys, ha. Lagay. Lagay sa kanya. Ayan, guys. Hindi makita. Kasi yan. So, ayun guys. So, alam ko madami magko-comment sa inyo guys kung ano nangyari. Actually guys,
to be honest, and then naaminin ko sa inyo is, itong Rolex na ito is fake siya, guys. Sorry. Sorry sa mga collector ng Rolex dyan. Watch collector and Rolex. Ito ba, sinasabi nyo, bumibili naman ako ng fake, bumibili ako ganyan-ganyan. Kasi actually guys, the reason why I have this watch is because I bought a watch last week, and then there's a raffle dun sa shop, and then nung nag-raffle siya, nanalo ako sa raffle, and then they allow me to choose anong gusto ko. So madami mga binigay. May mga tatlo yung pamimilian, as I remember. Meron yung watch box, tapos yung watch box, and then meron din ibang fake meron din yung Gucci na fake na watch. Pero ang pinili ko is itong Rolex kasi hindi pa ako nagkaka-Rolex sa buong buhay ko. Pero actually, syempre lahat naman tayo nangangarap magka-Rolex, di ba? Pero syempre, overpriced. Hindi naman siya overpriced. Sa mga collector, for sure, mag-enjoy sila. Pero hindi ko afford yun, guys. So, hanggang dito na lang ako, guys. Pero at least kahit paano, natuwa ako kasi kahit fake to, alam nyo guys, may certificate pa, may box pa, tapos yung original box niya halos. Tapos yung watch lang talaga, guys, mahirap suotin. Pakita ko sa inyo na malapitan, guys, Guys, so ito guys yung watch. Makikita nyo, sobrang ano siya. Actually, first time ko lang siya nakita personally. Sa personal talaga. Na nakita ko siya. Akala ko automatic yan. Nakikita nyo yung takbo ng watch, di ba? Pumipitik siya instead na parang naka-automatic. And then dito pa lang off na talaga siya. Kita nyo guys yung mga distance sa mga spacing niya guys. And then also syempre yung dial niya, alam nyo na kagad na fake. Although nakalagay siya is Rolex Oyster Perpetual Date Just. Pero yan guys, fake siya guys. So ayan guys, if you like this video, hopefully nagustuhan nyo yung video. Sana walang magalit sa akin dahil sa ginawa ng unboxing na ginawa ko sa fake na Rolex. Okay guys, if you like this video, please like, comment, and then subscribe lang kayo guys Maraming salamat guys. God bless. Hopefully nag-enjoy kayo guys Sorry Rolex, giveaway lang to. I mean hindi siya giveaway. Nanalo lang ako sa Okay, bye. God bless again guys. Bye.